Testing na natin. Gumagana na guys. Hindi na, umiilaw na. Hello, magandang umaga guys. Ngayon po mag-repair ako ng remote. Ayaw gumana. Ito ang gagamitin ko, yung nasimbol ko lang na para sa remote. Lahat ng klase remote gumagana dito. Subukan natin. Nakikita nyo yung ilaw. Pag sinaksak yung ilaw yan. Kaya pag i-testing mo ito, dapat umiilaw ito. Ayaw umiilaw. Ibig sabihin may sira itong remote, kaya buksan natin ngayon. Gamit lang frying tons na metal. Ang brand ng TV na ito ay CCP. Tingnan natin kung maayos na, kung pwede na. Kuskusin natin itong isang paa ng SIM salt niya.
kasi pag nalaglag, naglulos dito. Itong mga paa niya naglulos o kaya natatanggal dito pag nalaglag o kaya nagalaw ito. Subukan natin mamaya pag gumana na. Tinisting natin to, iilaw. Pag pinindot natin itong remote, umilaw na. Ibig sabihin gumagana na. Lagay na natin yung takip. Ito kahit anong remote gamitin pwede. Ito ang inassemble ko lang para sa remote. Testing na natin. Gumagana na guys. Hindi ilaw na.